Alright, so kamusta kayo? Again, hindi ko alam kung paano i-intro ko. Ano bang gagawin natin today? This is something that I don't usually do. But since quarantine at hindi tayo makagala at di makalabas, magkakaroon tayo ng kutagalang. Anyways, so this is not going to be the first time kasi I've done this last week already. So today we're gonna do unboxing again. Yes, unboxing. Today magkakaroon po tayo ng unboxing and then magkakaroon po tayo ng tutorial and konting demo para sa item na gagamitin na i-unbox natin na ngayon. Alright, without further ado, let's start! So, ang ating i-unbox today, okay, so ang unbox natin today is ang BM800 condenser mic. So what's in the box? I mean, ano ba yung kasama ng package na nabili ko? So lahat ng ito is galing sa Lazada. So papakita ko sa inyo isa-isa kung ano yung kasama sa package and ano ba yung mga kailangan natin para magkaroon tayo ng budget friendly na recording studio. So para dun sa mga mahilig kumanta, sa mga trying hard din na kagaya ko. So it will be a good idea for you to have this. Super affordable siya at kung hindi mo nagustuhan, at least hindi ka manghinayang na hindi siya gamitin na ulit. So I mean the entire package or set, nakuha ko lang siya ng siguro mga 800 kasama na yung shipping. And of course, kailangan din natin ng live sound card para gumana siya. Kasi yung mga ganitong klase ng setup, kailangan siya talaga ng sound card para gumana and also mas effective siya gamitin. So this one, hindi siya kasama dun sa package. Binili ko siya separately and I got it for almost 800 also. So all in all, gumastos ako ng around more or less mga 1,700 lang para sa recording studio setup na ito. So murang-mura lang, di ba? So and then later on magkakaroon tayo ng demo, test natin siya. And then I'll let you know kung paano din siya gamitin. Actually, yung setup na gagawin natin today is setup lang para sa phone and specifically para sa mga iPhone users na nanonood dyan. So, alright, so ano pa bang inaantay natin? Buksan na natin siya isa't isa. Baka mo magtagalog, bakit bulo lang. Anyway, so let's start with this. So nailabas ko na sila sa box. Here's what we got. Ito po yung itsura ng BM800. Okay, so ito yung laman. Meron po tayong konting manual dito, and then of course dito yung cable niya para sa mic. Then we have the golden microphone. But if ayaw niyo po nung color niya, ako hindi ko gusto yung color niya. So what I'm planning to do is to cover it with this. Ang tawag niya, I think wind minimizer or noise minimizer, something like that. So parang maging ganun na itsura niya. Ayan, so all black siya. So simple lang. And then we have this. Ito yung holder niya. So dito natin siya ilalagay. Ganyan. Okay. So yan muna. Easy lang. Dahil later papakita ko kung paano siya i-set up at kung paano siya gamitin lahat. Okay? Okay, so next is our pop shield. Yan natin kung anong itsura. Binubuksan na natin siya isa-isa para alam natin kung in good condition ba siya or baka may damage or wala. So mas mabuti na yung sigurado tayo. Para syempre kung maganda, then I'll recommend the store where I got it from.
ating pop shield. Okay, so ito yung gagamitin natin pang ganun. Yan. So, magkakanta ka, kailangan ganyan or nakaganyan para na nababawasan yung mga for noise reduction. Okay, noise reduction. Okay, pasok natin ulit. Tapos papakinggan din natin siya, so magkaroon tayo ng sample audio at paparinig ko sa inyo yung difference ng gamit yung mic condenser at saka yung walang mic condenser. So itong audio na narinig nyo is from my audio from my phone. And then lastly, we have the stand. Natin. Hindi ko na siya bubuksan, papakita ko na lang sa inyo mamaya. Mukha namang okay siya kasi nakita ko na ito kanina. Pero papakita ko na lang sa inyo yung setup later on, okay? So makikita nyo kung paano siya gamitin. And ito, papakita ko lang sa inyo yung live sound card. Ito yung most recommended na sound card na nakita ko sa YouTube and nakita ko din sa Lazada. At lagi siya naka 5 star. So ito na yung kinuha ko. And ganito yung itsura niya. Mukha siyang, hindi siya mukha pero mini mixer yan. So, yan yung labas natin para makita niyo. So, maliit lang siya, super liit, super cute. Ayan, yan. Oops. Okay, so ganito lang siya kaliit. Yan, makikita mo dito yung pag-adjust ng mic, yung sound, yung reverb, yung echo, etc. So, andito lahat yung controls of phone mo. Okay, so let's start setting up, and then we'll do the demo and testing and everything and honest review for sure. Okay, that's it. Let's start. Few moments later. So, kapag binili niyo po itong sound card, may mga cables po siyang kasama. So, andito po siya lahat. So, you don't have to worry about buying the connector. So, trying to figure out how to connect it with your mic condenser. Mas convenient kung ito yung bibili niyo sa mga vlogs and all that. Ito din yung mga recommended na sound card na kailangan natin gamitin para sa setup na gagawin natin today. So let's begin. Meron tayong mga adapters dito na magagamit for setting it up. So since gagamit lang tayo ng iPhone and Android, dalawang adapter yung gagamitin natin, dalawang ganito. Yan, dalawang red. So, ayun. So, start na tayo. Okay. So, para sa mic condenser, itong mic condenser na gagamitin natin, i-connect natin siya dito sa, nakalagay dito, condenser mic. Ayan. So, dyan lang natin siya i-connect. Yun. Ayun. And then, syempre, kailangan natin to i-turn on yung ating mic condenser. I mean, yung ating sound card. So, yan, on na siya kapag naging ganyan yung kulay. Naging blue or green, yan, nag-blink siya. And then, ang sunod natin na i-connect is yung aking Android. So, ito yung aking Android. Ito yung aking Android phone. Kukonect natin siya dito. Ayan. And then, ilalagay natin siya doon sa level 1, katabi ng charging. Ayan, ito yung charging, ito yung level 1. Ayun. Okay. And then, susunod naman natin is yung ating aking iPhone, which is ito, gamit ko pala. So, since iPhone yung gagamitin natin, kailangan natin ng nito para
para maging compatible siya doon sa gagamit sa sound card at sa mic condenser na gagamitin natin. So ito siya. Ayan. Ayan. So ko-connect lang natin. Yun. Dun sa bilog. And then ito, connect natin sa iPhone natin. Ayan, ganyan. And then ito, lalagyan natin sa level 2 naman. Katabi ng level 1, syempre. Ayun. Okay, so ayan na. So, ang last setup na gagawin natin is yung sa headphones. Gagamitin natin tong headphones para marinig natin yung boses natin. Pusin lang natin. Saglit. Ayan. Gulo. Ayan. So, itong headphones naman, dito natin siya i-connect sa, may nakalagay dito, earphones. So, dito sa earphones. Ayan. Ayan. Para marinig mo yung quality ng voice mo. So, ayan. Narinig ko na yung boses ko. Gumagana po siya ng maayos. Narinig ko yan. Ayan, nag-echo na ako kasi dito sa setup meron tayong mga meron tayong option para baguhin yung ating boses or i-adjust yung quality ng voice natin. So meron tayo dito volume, meron tayo dito yung para sa echo, and then meron tayo dito sa bass, and then meron tayo para sa reverb, and then meron tayong mga dito, may mga sound effects tayo dito. May cheer, laughter, applause, and meron tayong backing track, monitor, recording. So marami tayong option na pwedeng magamit dito. Parang mini mixer talaga siya. Then it's up to you how you're going to adjust it. Then ikaw na po bahala maglaro-laro nito. Okay? So ito na yung full setup. Papakita ko lang sa inyo ulit. So level 1, ito yung charging port, and then makikita po natin dito na yung ating connector sa Android, connector sa iPhone, and then yung ating headphones, and then ang ating mic condenser. Ayan, so ayan. Para sa ano to? Para sa thumbnail. Ayan. Okay. So ngayon, narinig ko na yung boses ko. Tapos i-adjust ko lang yung echo para mabawasan siya dito. And then yung next video ko, ipapakita ko naman siguro yung mag-cover tayo ng song gamit itong mic condenser para mas makita niyo yung quality. Itong sound na narinig nyo is nanggagaling lang sa camera ko, but on my next vlog, on my next video, magko-cover tayo ng song gamit itong ating bagong BM800 mic condenser. So I think that's it. May nakalimutan ba ako? But if you have any questions or any suggestions, feedback, please comment down below. And also, again, thank you so much for clicking this video and watching this video. And I hope to see you on my next video, guys. Thank you. Adios, amigos. On my body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz.